Wala ka dahil nagdadala ng tao. Hindi ng tao. Para magkapag-lupin na tao. Taba. Siyempre dyan, pagdating. Bala. Sa jeans sa lahi. Anong lahi? Anong lahi? Anong lahi? Ano ba sa digdi? Ajayeng. Family story. Alam, ikaw kung sa digdi ay dito. Ano yung history mo? Yan ang history mo. Alam ko, picture ko. Paano daw? Picture ko. Ano? Sa taas mo na ba? Hardworking tao. Pumus nandyan ako pag yung titisumbi. Ano yan? Eh, sunod ka na magkakita sa Dahil pag-grade. Ano masabi? July 23. Ano to? Magic trick. Magic trick pa to. Ano yun eh? Oy! Oo. Kasi Oo. Jared! Jared. Marinig din. Okay ka talaga. Marinig din. Oh, nag-release na. Oo. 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 Magaling talaga ako dito. Naramdaman ko pa ini sa TikTok. Wala siya. Ako. Ay, yes. Dapat daw ka. Papatabi mo. Gano'n pa kasi bakla sabi ano ka. Ito, three emotions pa mo yun. Nalati na. Oh. Emotions three pa. Yan, no? Nawa ni may isa na nila. Sing. Sawan mo boy. Subik ka mo daw eh. Meron kita daw ni. Tinggiling daw yun ano eh. Parang gitlak namin. Ang daw yun, no? Na-surprise ako na nawa. Yun eh. Na-disappear. Oh, kanya, hindi ka dyan. Ugmaw. Pati na ito. Alam ko. Emotional daw yun. Ang chat pati yung Anong birthday yan? buwan na budget pa sa luto na. Wala na at sumatawa. Si Pacman pa.
Pagok na yan. Nakatabi. Ano ka maglalato ko talaga ko. So ako anak ko. May kamagiriyan mo. Kung hindi magiriyan mo na ako. Eh, wala na kalat. Ako magiriyan. Sige, di mo na kainig ng ang po kasi Gilok? babae. Pero babae dala. Gilok ang tabi. Oo. Only the kabado, yung po di ano. So sabi sa pag-iinyo, ano sa pala, so ano na. Ma, 14-21 po din. Oo, happy. Pastig, di ba? oo. Okay, isa yung bitis. Ikis din na siya. Mamamigyan na sa nakma, wala ko lang. Ay, no, good po po. Oo, kapugi yun. Kulang-kulang na bitis. Nasa cellphone. Kulang-kulang yung pang-pang. Oo. Alien sabi. Oo. Ilang ba, ilang drawing ko din. Nag-iili, no? Sige na natin ang Ako naman yan, ano. Ako na daw sa... Okay, sige. Nakakot naman. May naglalaw. Hindi ako pulo, pero. Sige, para na ako, Tol. Ay, kaibigan. Sikas. Okay naman. Ako yung magsanay. Oh, tama. Ayun. Nagtulang, paano? Oo, yan. Ano tingin mo naman kaso? Nila, no? Pero pagdating Inubok tabi. Inubok tabi. Oo, tulong na. Bakit? Hindi, ganun tayo. Ano na? Ano na? Dahil? Oo, di mo pala eh. Pera. Para kaya mo naman lang, oh. Ayun, tama ka. Dahil naman siya. Hindi, ha? Hindi nga, pagdiri mo mo. Sabi ko sa akin, Ball. Nabayadan na ka. Para sa akin. Para sa akin. Bayad na ka. Sorry. So, yan, para sa akin. Andal ka, Ball? Ano, no? Kanti ko. Bayad na ka. Sige, no? Ano ka mo? Ano sabi mo? Papalamigit. Saan ba ito sa tungkol? Una ko yelo. Ay, wala, hindi ako mo. Pwede ka, naligas yung bakit sila. Ay, mabang na sa isang ilo. Tapos sabi kayo dito, happy kirit. Mapalagi sa kupira, happy kirit. Ako saan mas nila ako. Ano ka na para? Ano? Bagay mo lang kayo. Well, doon na ba yung ball against? Pero, okay lang.
ng ulit. Salamat, Gwapong. Kaya ka mag-move ka na. Ah, kaya yan. Ay, pili pa rin yung lagot. Ano yun, yung dati ka lagot?
Yeah. Salamat. Thank you, thank you. Yeah. Yan, kapot ka. Ay, ako, dati kita. Yes, sir. Sadala mo, dati kita. Ano ko sabi mo, salamat sa ano? Sadala ko mag-inrole. Dahil yan naman ako, dahil ako yan. Ikaw pa sa dyan, hindi ko pa salamat sa bagyo. Ano mo sa ito? Pastor, pastor ako sa mga ito. Vincent, ano na bro? Marinig na Vincent mo na bro. O nagandantay ko na.
Yeah, we try. Alam ko, asabi. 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 Igo. Ano ba? Pornit pasalamat. Ayun pa, pornit pasalamat. Pasalamat ka. One shot by forever. Wala akong pornit. One sabi nitong kaya daw ko yan ang story niya. So, tunay ka nagsasabi niyo, then, so, harap ka ng labog sa inyo, boom, nakukulugan pa sabi, nag-iinag ako sabi, harap ka ng labog sa inyo. Sabi, Salon mo. nagdamda ko lang ito.
full mo na. Hindi, ako na yan. Yung ko may nabag. Bag. Game safe. Macau na kung nagka. Kung ba yung game safe naman na yung dapat sumunod pa ano ito? Kain kami yung natapos mo. Oo, natapos na. Nag-update pa ba ito? Every week. Sige na tayo. Ay, napunod. Sige na. Ay, natin ako sa pagkakas. May mga pagkakas. Yan ang photo. Ay, natapos. Wala pa ko siya sa pagkakas. Ano yung check ito maging tayo ng bagay? Wala pa. Ayun na, redeem code tayo. Redeem code. Ayan ang site follow dito. Sample redeem. Redeem. So, ano na ito? Alam, tapos naman lang dito sa kapatid.
Actually, iba na. Minsan nag-story lang. Sige, Huli, di man mag-tayo yung mga iba. Yung mga pang-members. Uso. Eh, di ba na, yan. Send mo na rin sa medyo ano mga off.
Gawa na ako din. Open the door. Yan. Sabi lang, nakapagpapikir. Dito.
Doon lang ko nito. Kuni ang mga ano, oras, 5. Madali na.
Igibo ko na ako. Ano ba igibo? Iba. Review ka daw. Tama siya. Pero ka. Kailangan sa pamilya para kailangan siya kailangan sa makina. May group na may open na yung office ko dito. Okay. Yun lang. 5 minutes na lang.
Ano yung mga ano, lalo ka rin yung ano, ito ba na nagpapagod pa? Hindi ano sa mga hindi makapagpagod pa. Ha? Kapag ito ang may niya ang business so physics no negative or physics with that hindi ko lang kalkin Kuya, sa mga music ko. Mga nga, hindi, I mean, atong tumal. puro maganda tayo. Vincent, paano lang siya kasi siya kapag Pag-wait lang, imamon ko lang kasi. bumili ka lang. Sabi na yun, Bakit no? Sabi ito mo. and what, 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 2, 3, 4, 5, 6, 7, go. Sabi rin, hindi ba kayo? One, two, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 6, 2, 1, go. Yan, okay. Pero alam ko, Pwede po sa ano po. gusto ko rin ako. Yang Jersey. Pakita ko. Makakaiba ka rin maringan na buhay na sila ang pagkatay. Ang document, yun yan. What? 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 One. Go.
Utak mo. Hindi na, medyo run opening. At least may opening. Hindi. Kasi kami pag nasa 29, kasi kami ang dami. Anong mga natutunan? Halidoon ko kami. Chorus kayo na tayo. Ganda naman tamo kayo. Ibig na yung parang talaga pinakamilay ko sa alam mas maganda kasi sa iba may sama Ay, si mama. ang may sama smile Let me satisfy you. Slide into take a look at that person. Make telling this
that opening kay Joseph. El cáncer, doctors. Kaya ako nagdamig doon sa Serena. Kahit anong sabihin nila, ako ay sa Serena. Kahit anong mahirap, mahirap, lalamay, tubig, asinisisi, naglalaki ang mga braso sa gilid. Kamay, sinisisi na lang ang bagyan sa gilid. Pero bakit parang lahat ay ito pa rin, ano ba nung dahil ba ang wala ba si Lisa rin? Ano? Ang bagsak, ano mas ba? Seven na bagsak. Ano?
maganda na ba? Five. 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 Six. Five. Six. Five. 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 Six. Seven, eight, go. Nakakuha na daw dyan, no? Ito ba? Bago ka matumba, at mag-iis ka ng at mag-iis at basketball sa kalimain ng ligo na at hindi sa mga partner ko. Tubahan ko sila. Sila. Mayroon na rin na rin si Tito. Si Francis M. Nalabas mo ba? Nalabas mo. Nalabas mo pero di ko na nalabas mo nalabas mo. Hindi ka na sa alin. Sawan. O, dahil hindi ko malapagod silbo. Sumansaway ba? Dahil hindi malapagod silbo. Pwede. Dahil malagyan. Doon kasi ako. Amaris mo lang.
Bala ko yung isang mag-isip. Ano? Nata? Pero po, may ano. Hindi naman na. Pero ano, ako ano, wala. Wala din yung bata. Ay, disputa. Sobrang skill ko po ito. Sinali sa Saudi Arabia. Tunay mo ng gabi. Tunay mo ng gabi. Rio maganda. Binari na kami. Wala na ganyan sa Saudi. Ang balitaan, may kukurin ko. Bakit ganun kaya kayo? Ganun kaya ganun kaya Yeah, kukunan dyan ah. Last song na yun. Kunya o sa limitan natin. Kunya pinaka. Pambato kayo. Hindi ka sa Muda kayo sa sakit. Hari ini dari ini kami daya-daya kapur pemalisya. Agak kamu lupa. Saya yang sebenarnya talaga. Sabi ko lang dyan sa ilan. Boy, hindi talaga. Sabi ko lang dyan sa ilan. Boy, hindi talaga. Sabi ko lang dyan. Bawal lang maninda. Bawal yung puso. Para kay Don, may gusto nga nila. Hindi ko na para gusto ka na. Don, kasi hindi ko ako.
gana. Basta, ang pagkanda niya ay malupit din at isa. Ang Only one more. Araw mo ang pera tayo. Naris ko sa pantay. Masyado po ako. Magkano? Naparita natin sa barit talaga. Sa TV5 ito. Babon, pinag-lisa mo na. Ano kung sinangkulit na? Nilak. Kunin mo daw Kuya Joseph, may kaklase akong bakla. Google Chrome na raw. Pinag-lisa sa baklaan. Iyon yung ano, basta. Bordello. Mabay ba ito?
Sa'yo mo, lalaking lalaki. Baklaan. Ilun ko. Inayin kayang puso. Iyan boy, iyan nanggad boy oh. Iyan. Sa school lang yan. Oo, sa eskwelahan mismo. Tugod ka na? Hmm? Ha? Kung sa diri niya, malagyan ka, ibit niya. Kapal na. Si Mark
Ikaw. No. Baby ko siya ko. No. Maganda. Oo, din ang ba? Bigyan sa kanya. Araw. Madali. Naka-install pati madali. Siguro, din ako pagkuha. Tapos, siguro kami lang kayo. Ay na. Tapos yun na nakapiso ko para piso. Ito masaya. So, yun sinabi. Oh, come on. Ay, magpili ka na.
Ayun, ikaw, si Ate Pino, ikaw, sa'yo mo na. Hindi, kanto ko yan. Every ba? Yeah, may iba pa.
Madagalo ka na naman. Hindi ko man yan, nabigyan mo pa nga. Iko. Babasa pa ako. Pwede sila na sa kanya. Ari. Kung mamagay lang. Ha? Play kang Wattpad para makaiti sa siya. Kung yun di sa Wattpad, tapos kung yun kasi I just play that. Mapagal magbasa. Kasi ako pagkabasa ako libro. Ako pagkabasa ako libro. Bagay lang ako. Pag abot sa Wattpad. Pero page pa. Ang mga page yung Wattpad. Diba? Nagpalit na din. Nag-iba ng attitude. Ano lang, nag-iba ng attitude. Diba? Ha? Nag-baha. Full na siya. Wala na kaya pa. Wala na sa life niya. Kaya full na siya. Ayan pa lang po. Ay! Kuya ko nga ni pagod ako lang pag nag-aaral sa ano ko, nag-aaral broken heart. Kuya ako pag-aaral. Ito dahil na makagay. Ako matas eh. Ay, sige. Ano? Yung ano ko daw, yung cake. I got the boy, she got the, and I got Hoy, nag-igong mo kayo, tuturo ako, baby. Say ko po itong yun yung pa sa kuya. Sila yung mga day, di marunong mga day sa isa. Nakulo lang ang ako. Hindi na lang baka, nakulo naman ako manabi ko nila. Nakulo na kasi. Kapalit-palit every month. Every week. Uy, di ba na ko rin siya ako? Tapos nag-log ako rin. Marami na lang sa tulong. Ako na yun sa isa. Gina mo, nerd! May ginagawa mo, be. Pagka ko na kayo yun. Computer girl! Computer girl ka? Papi, laki din! Laki nyo. Galing nyo. Ilan mo ang utang? Ilan mo naman ang utang? Ilan mo, di ba yun? Ikaw pala gano'n. Ikaw pa ba gano'n? Sabi sa nito sa mga.
video mo ng live niya. Baka ito sa mga power off talaga eh. Hindi kuya din din. Diba yun lang? Diba yung sila mag-years ko? Sanay na kaya, pero years ko. Ay, sanay. Yeah, mahilig din ko kamelo nyo. Tawa lang dancing ka sa loob. Ayun, yeah, mahilig na siya kung kamelo. Nawalan ko tayo. Yung pakyun, paano yung pakyun? Yung saan, paano yung saan? Yung saan, hindi ganyan. Ang pakay saan. Patay, ginaro naman yung lagi. Di ba natin sagay naman sa inside out to, tapos nagulo ka nga ba? Si Joy na dagi, si Joy. May anger, nagsad. Si Discuss, nagsad. Si Tatis yun eh, yung minagigaro, nag-ulap si Tatis, di ba, sad siya. Tapos nagulo. Ayaw man na makinig. Panginoon nga daw. Ayun natin, ayos naman yan, Tio. Huwag na galawin na, huwag na galawin. Saan ako mag-daughter si Uli? No touch dyan, ha? No touch. Hindi ko kamay mo, pitik. No. Stop lang. Sama lang.
Sa ano? Message. Hindi na lang kasama. Hindi, sitabi. Ano ba talaga? Hindi ka na ako. Uy! Ikaw man, sa iyo. Galit ka niya. No! Hindi mo ako ulit sa kanila. Hindi, may nagagay na. Lalaro ko. Sorry. Sa FB, ano talaga siya? Sa FB. Yun, igalat mo to. Okay. Bilang sino ko. Seven.
May white rice na. May 6 rice lang. May 6 rice na. Binakan niya, sigurado ka? One try na sa ito, pwede pang binakanan ka daw. Hindi. Yan. Ano daw? Sa Google. Status. How to get status. How much? Ano masaya ka rin? Natapay? Pa lang. Sige, doon ko. Ako ka lang na. Hindi ko lang ako din. Ano, pa kaya ako gusto. Ano daw? Ano daw ang i-search? Ano? Ha? Autogate ano ko? Ha? Autogate. Yan na pala no. Pag-connected ka. Hala! Uy, puto! Kala ka dyan na rin yung sabi. Ay, stop. Nagsama lang mo. Wala ka kaya. Ayan lang po kaya. May maagi. Maagi. Ayan lang wala po. Ako pa ba?
Ay, yun lang. Kuya. Ano ba? Nahihin mo na ako madagit. Anong aray-aray ka na? No. Dali ka magpakahirap eh. Nagdiro ka hulungan sa kanila. Hulungan na kami. Hindi na lang magawa. No. Gawas na, Daddy. Out na lang. Ayun na lugod, di kong kumagana na. Sige ko ano yung sa ikasa. Ay, anong nakasabi? Sampak ko, bako. Hindi ko Hindi, bawal na tao. Sarap-sarap. May pwedeng tawag dito. Ang dami ko kapuan. Bakit? Pero grabe ko yun. Kumansan ang samo. Nagaling mo na ako ng kayo. Ang nagiri wala na ako. Kami wala ako. Saktong pinawin. Iyo na kami. Sarok pa na sumasabi. Sinahap. Ano, ito ang bawang magatabi ko na. Kasi magnet wala. Pero pag may lesson, pwede pa. Paano sa mga nabalin niya? Hindi man. Pag may design ka na, makikalay ka na. Ano yan? Magpunta ka sa ano, MMA 2K24. Gusto yun, eh, mga manuya yun. Oo, ano yan?
ano, nasunod mo dyan. Hindi ka natulang yung magulang. Sinuran ko ko pinigil. Sinuran ko naman sa ano, hindi ko rin sumigo kayo. Sa dugo. Pero dugo mo. Tawag ka. Bayanin mo. Bayanin mo. Maray. Sana makadagay dyan. Bunay naman ang duwa ng beses, pag nakatulog ng beses, tapos na our size ko, pag nakatulog ang ano, iriwalan. Tapos ka. Oo, size ko baga. Tapos ka nakabit. Digwa ka. Pamilya may dilap siya. Pamilya may dilap. Sige lang, iboy daw. So, pag ako nga nag-dudot daw pag hindi na ko maganda. Babae yun. Hindi ba to? Ay, anong nangyari lang sa mo? Ang 2022 ba? Oo. Pero wala yun. Manifesto lang. Yung ngayon ako kulay green daw na ako kulay green. Kulay green. Madyo kita. Parang kamukha ko. Hindi nga ang bibigyan doon. Tapos Parang baka nga ko dito. Iba no? Bago naman. Bago naman ako. Okay, bilang. Try it from 1, 2, 3, takbo. Bilang sa bukan. Sigaro ka. Ako pag accident marami ikaw dyan, pag nabong So, iba. oo, masya. Nahihigo ako mo rin. Nandun doon. Siwa mo. Nakaramdam. Isang tao. Nakaman. Marami pinali sa elementary mo. Tamang lang naman. Ako lang napis kita. Ito please. Ay, sa ko yun. Yan nangyari sa kaya kay naging araw kaya. Saan naman ako nakatok ba? Road siya doon sa akin niya. Nabis lang sa hirap. Iyawan pa. Kapit ko na ito kayo. Linagusto. Salita ko. Salamat. Yung kaso, pinalaban tayo na natin. Ay, nahilig pa ako. Grabe. Hindi mo, wala kaya. Adobo tayo lang. Tatlo tabi. Adobo. Yung dok. Yung dok. Puto sa ulit ito lang. Ano doon ka mo? Bulog. Hindi ako kasi. Bulog. Mga baka. Ano kayo man sila? Ano kaya mo? Gawin ako yata sa yan ako naging ako eh, doon lang ako mabalikan ako pero man ako sa bangko. Ang ganito rin. Para gusto ko yun eh.
May kanta ka pa doon. Ha? Kami na dyan doon. Ato ka. Samuya ka kung ano yung Ito pala nag-iwal ka pa kayo. Bayad na ako. Ano yung nangyari? Hindi ka nung nagiging mapagdaroon dahil sa katiyan. Hindi mo magbayad ako. Ako ganito mo yung biglang. Kami hindi ano. Ina! Try. O yan o. O yan o. Pero malo yung mga at tama. Maluya pa nga rin. Ako yung upunta yung buwan. Pangalo. Oo. Gada na. Like na to yun. Oo. Unang Monday. Ano? Okay, dito. Yan. Yan. Kaya may nakakapot na ako dito. Matawag ka, mali, manarap ka ng upper ka. Mali, manarap ka. Oo, okay. Ang private ba kung bausa ng mga duwa, tulong grupo, mga ano, tapos Oh, bilang diba? Ngunit, kalau tikpak ko, minsan mo. Kalau ikaw, magmula, ikaw mga sa ano, magkawin mo sila. Tikpak ko, minsan. Dapat maglawag, dapat. Para kapag kapatulog mo sa lahat. Ako magkakaroon. Makutog pa rin po yan ang tawag dito. O yan, ito lang na mga katanang sabi.
Lagi na. Napapagod. Ano na sa lahat? Napapagod na.
Gawa, ano yan? Sabi, hindi ko naman nakakatulong. Ito naman doon na ano. Anak ko sabi. Ito naman doon na ano. Ito pwede mo kayo hindi ka na. Malagay sa tawag. Maliyaw na naman kami. Every night wala. Ay, introvert ka ako. Malis mo. Ano sana ka rin. Tapos na, Ano. pwede man ilagay daw yung nasa kanya. Jarod. Wala. Hindi naman ginagawa.
Wala yun ang din tayo. Ano ba? Ano yung ADHD? Ano, Sige ba? ano, science ng Attention decreases. Late. Isip, distracted, daydreaming, hypertalkative, problems completing tasks, ay ADHD, Ano tayo ng kaklase ng campus? hypertalkative, ADHD. So, ano ba, kasi yung mga staff ng Mga spam ADHD, pala. crying easily, ADHD mo pala. MP. Forgetfulness. Makakalimutin. Excess energy. Inability to stay focused. Organized. Difficulty staying organized. Parang ako organized pala ng sapo. Short attention span. Less management. Stanford class eh. Yo? Ay bako man. Matibay pa. Pero Ibay. Matagal ano? Hindi ko sabi niya sa basketball. apa. Mahirap Gagawin gawin. pa nila. Motor. Ano ito? Tayo sa ilang. Ilang. Sige na naman. Ako matibay ko. 6 months na sana. Kasaya mo. Mga walang kalagawa. Dati ba gusto ko sa mata ko? Ano yung mata ko? Ano ka na tayo yan? Ako din bawal. Kahit nag-ano natin. Nagdaro ko po. No. No. No, dami. Ano pa na sa record yan? Parang natin sa mga tayo. Parang ba? Ang pinari ko diba? O puti o naman sabi.
Laro niya na boka. Kaya, bakit? Ano ba yung pag-content mo? Tapos, Siguro sa ano yun, hindi na ayaw ka kung dito. Ang ayaw ka mo, ano yun, ano yun, yung mo pala. Ako yung mga bitak, ay mo mo. Bitak, tapos, una ko sa salit, ang sa salit. Tapos, gumawa ko. Hindi ako na, hindi mo magkakaitan ko. Bitak.
Bali yung kapit sa kata. Bali ko sa lang. Bista. Ano yung bista? Ano yung bista? Ano yung bista ng bista? Bakit ba? O na ako na Bakit? Oo, talaga. Bako, ano ang sabi? Limaw. Limaw. Lima, ano pa yun? Mawang. Mawang. Ano pa yun? Santa Claus. Parang Otavio. Parang si Alfredo. Si Alfredo. Yan, ang sino pa, Alfredo. Alfredo. Alfredo yan. Si Alfredo. Pwede pa din. Si Alfredo, hindi pa ano, Alfredo. Mayor. Bobo rin. Bago na pala. Ketchup. Ano yun? Bakit sunduin nga siya? Bakit? Dati lang mo. Parang conflict ng basketball. Bago ng game ng ng mga tawag. Nung nagpapakama tayo. They fight with corporation. Mayor sila Platter. Dahil pa, kung kapag pa rin sila makasabado. At yung makalilang yung bayan, yan duman ang makasabado. Siguro,
Wala na, matitingkot ka. Hindi na ako mag-send ko sa bago. Ay, rating, rating. Remove ko, dala mo na. Inutot ako. Sige na. Sa ako. Wala na. Isko mo rin ako. Ay, mo mas Alfred ito. Parang nagsisilip natin. Si Alfred ito. Ilan pa nila? Lang po ba? Lang po ba? Kinarte. Ang talaga. Ang ano yung baka. Di na Pinala. pala. Section ko. Tabi-tabi. Ako, then ay, pang ano ko, letter H pala. Oh, letter A ako. Section mo ako. Ay, kawawa mo. Lection naman tayo. Nata, may nag-let sa akin. Lection 1 daw extra. Section nga. Oh, oh, Already. Control yourself. dami. Yan lang. Taba, oh. So, magma, no? Nakasala daw ng ano, Barbecue tabi. mabarbecue na dahil. Murang na tawag subi. Yan na sana yung duwa ta. Ano magdadiki mo kayo nyo? Yan. Sabi niya, buha ka. Diba? Kala ko si Andre lang padaba ko. Yung ba lang. Sabi ka na. Magdito. So, naay. O, sabi o. Si Maria Clara tabi. Yung ito tabi. Yung ito tabi. Buwan na niya pag-go. Sa plus tawin. Sige, lagay mo dito. Kondo. Sa A5 dito. Oh. Para pa ba?
4 years anniversary yun. Oh, oh yan o. Going niya ka lang po. Samahan ka lang po sa festival. Ayun. Wala. Ano yun siya? Wala, pwede tingnan ka. Ano, ate? Klase ko yun. Alang taon na yun. Nine, mama, Alang nine. taon na yun. Pero, Alang taon. 7 foot, 7, 8, 12.8, sabi. Ano ba? Kaya, mako, ano, Damog lang. oh, sige na naman. Dali na nga, isus mo ni. Is moreno, versus Alfredo, con Doño Kinder, con Doño Henry. Sisig nito dyan. Ginagan ka ron tayo. Grabe naman. Yan, pala. Pasasay patatis. Wala pa. Ano nga daw nila? Kung hindi ka pa sila sagot sa Thailand, mas nakikita pa ng nana. Wala sabi. Wow, ba yun? Naka-perfect pa sa kiss sabi na ka ng bando. Naka-perfect sa kiss. Araw ka naman ang tanda ka tayo sa biyata. Tama na. No, they got the Duolingo. Luwag pala ng Domingo din. Duolingo. Oh, Kinisan pa rin ni ano, KSI. Iba man sa KSI na. kaya So, ba, first to sabi. Ano, hindi ka dyan? Ang great. Teacher, ano kayo ba? Siya magsasabi. nandiyan pa yung lang din. Sino ka, Loli? Nagaw kay SKA. Sino? Hindi. Yellow tabi. Yellow tabi. Oo, yung sa pula yellow tabi. Pula yellow tabi. Oh, sabi Ang gulo. oh. Niyo. Mamang. Jawa. Aral kayo ng palo. Jared. Aral kayo ng palo ko pag nakakarpet na sa quiz. Sila. Ulitan mo sabi. Good fishing. Oh, hindi ako. Feeling yan. Sino ko natabi ng bagong Baka kumanong ko tayo sila ba yan? Hindi ka sila ba ito? pero nagdadali pa ng tao. Binokot pa na kung mga ayos tayo. Wala mo na ayaw sa silingan. Wow! Sisig na video. Wow! Si David, sabi. Nagpapakainin ka sa nakatawa ikaw, no? O yan, tawag mo yun, no? O ano na mataba ko na tayo. O yan, tawag mo yun, no? Nagpapakainin ka sa nakakain. Ano ba na ako yung
Side. Oh, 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 oh. Oh, oh, okay rin. Mr. Yu ini ah. Yung Mr. Yu. Sige nga. Kaman kami. Kaya ang sabi. Hindi, Kaya hindi, kaya oh. nga ni. Tuloy na pandok na rin Mr. Yu kami. O yan. Ina to din kang mamilipit sa tangan ay. Ah, Dahil karoon ko sa list. Ano nga ni? siyempre, maribok pa sa kanya. May mapunduhan. Pag tinunduhan kami na. Malikot yaw. Malikot yaw. Gusto mo lang. Video call. Ma-practice kami. Ano? Dahil video call. Pero pararibo pa. Isko Moreno versus sige boss. Araw. Hindi ko lang ano. Araw dubalo. Ay, Jared. Hindi ako Iyo. nakamake-on. Iyo. Basta sa lang ini wala mo mo. Inapos ko yung mga sasya na yun. Mapagyaman. Ulit. Naliba. Oo nila oh. Para sa magbibigay din ng buwan Oh. Si Mimo. Yun ang mapisa. Monyo, si Mimo. Monyo, ay dito. Sabi, Kaso yun man so, kairi ba niya baga paganda sa ito? Isay. Aquatic question. Aquatic fish. Pangar, no, aquatic fish. May fish man na ba aquatic? Diba? Aquatic fish yan. Kasi nga dito mo. Oo, ay tawagan niya. Dory. Oo, si Dory. Naiso. Pagtawag sa'yo, sikil. Yan, sikil. Oo, arang po si Kim. Ilan mo si Dora yung regular? Nakakakawal. Oh, Vincent, no, hindi ka daw mo. Yun lang, huli ko yan. Kailan mo pangalan kang page siya? Pampakalma, Dragon. Kalma Dragon. Bigyan sa Mabigang sa
Yeah. Vincent, galingan niya. Or Vincent, kaya sabi. Ate, cellphone daw pang pailaw. Sa ina, ay naman. Yung sa, ano, sa gayon na, yan na, ano, na, narakulot sa kapatid talaga. Okay siya. Sarado na pa. O, tapi yung ate, ano ba, balance sabi. Sige, ako magkakata. Sarado na. Eh, kaya ba? Bola ka.